Yung guys, nandito tayo ngayon sa ano. Ito ba, kilala nyo ba ang prutas na ganito? Ito, kung sino nakakakilala nito, ito ang tinatawag na sa amin na tungaw-tungaw. Ayan, kasi parehong-pareho to nang nadikit sa mga itlog nyo. Ayan, sa mga itlog ng mga lalaki. Ito, kaparehong-pareho to pag lalo na pag binalatan mo. Ayan siya, oh, kulay na kulay. Yung kulay niya is maliliit na magkukulay orange. Pero napakarami nito guys, at kukuha tayo ngayon nito at ito yung pinagkakaguluhan namin dati sa nung nag-aaral pa ako. Ito at mangunguha tayo kasi ang daming hinog. Ayan guys siya, hinog na siya pag ganito kalaki. Ayan, ayan. Ay, may amtik. Hey. Yan, napakarami niyan dito guys, ito pa. At ayan oh, ayan siya. Ito yung bunga at ayun may tagbak. Ito yung sinasabi ko guys na na pera halas, baka may ahas na naman. Ito yung sinasabi kong kinakain dati na talagang pinagkakaguluhan namin nung kami medyo bata pa. Ayan, napakita ko lang sa inyo. Ito oh, yan yung bunga niyan, tinatawag sa aming tagbak. Ayan, ito yung kinukuha namin sa kapag nandito kami sa ayan, mangunguha tayo guys ng wala pang bunga. Ayun, sa may bunga tayo para makakuha tayo ng marami-rami. Ito, ayan, ito yung hinog niya. Ayan o, hinog na siya. May biyak na. Pag mga may biyak na, hinog na yan at pwede na natin kainin. Ayan, medyo nilalanggam nga, ibig sabihin matamis. Ayan, kung mayroon nito guys sa inyo, ito tungaw-tungaw to. Ayan, mamaya kakainin natin pag uwi. Kukuha lang ako ng marami-rami. Ayan. So ayun guys, nandito na tayo at papakita ko sa inyo. Ito yung ito yung tinatawag sa amin na prutas na tungaw-tungaw. Ayan. Marami nito diyan sa bukid, ayan, sa bundok. Ayan. Kung makikita niyo, ayan guys, makikita niyo siya. Kaya tinawag itong tungaw-tungaw kasi yung mga maliliit niyang kulay orange, orange nga. Yung dumidikit ito sa na Makati, sa mga betlog ng mga lalaki, ayan. At kung makikita niyo yan guys, napakarami. Ayan, kaya tinawag ito sa amin na tungaw-tungaw. Isang klase ng prutas na matamis siya. Ayan, kung makikita nyo, ayan po ang kanyang itsura. At sobrang sarap nito. Matamis siya. Ayan yung itsura niya. Ito yung itsura ng tungaw-tungaw. Ayan. Marami nito sa mga bukid. Ibang klase na prutas ito. Ito yung pinagkakaguluhan namin nung bata pa ako. Pag pupunta kami sa pag maraming hinog nito. Ayan siya guys. Tinatawag itong tungaw-tungaw kasi yung kulay orange niya, yan nasa kamay kong nadikit na mga maliliit. Para ito yung sobrang kati na dumidikit dyan sa bitlog pag pumupunta ka ng mga punta ka ng mga bundok. Ayan, parating may ganito yung sobrang kati, kaya tinawag itong tungaw-tungaw. Napakasarap niya. At may nakita pa ako ito yung masarap, pinag-aagawa namin to.
Tinatawag to sa aming tagbak. Ayan. Nakakita ako ng isang hinog ng tagbak. Puro siya buto. Masarap siya, maasim-asim na matamis. Ito ang tinatawag na tagbak at tungaw-tungaw. Napakasarap nito guys ng dalawa. Kakaibang prutas ito at dito nyo lang sa Bicol. Ewan ko kung meron ito sa iba kasi di pa ako nakapunta. Ito po ang pinakamasarap. Tungaw-tungaw. Thank you. I am tungaw-tungaw to.